Hello, welcome dito sa ating online discipleship. Ito nga pala si Pastor John Incargas. Ang una po nating lesson ay ang 4 truths about your life. Naitanong mo na ba sa sarili mo kung ano ang purpose ng iyong buhay? Bakit ka nilikha ng Diyos? At kung saan ka patungo pagkatapos ng buhay mo dito sa lupa? Ilan lang yan sa mga questions na masagot natin sa lesson na ito. So let's go. Punta na tayo sa first truth about your life. Number 1. When God created man, God gave man the privilege to enter into a relationship with Him. Ito yung sinabi ng Genesis 1:27. So God created man in His own image. In the image of God, He created him. Male and female, He created them. So nilikha ng Diyos ang pinakaunang tao na si Adan at si Eva sa Garden of Eden. Nung panahon na yon, dahil wala pang kasalanan ang tao, ay mayroon pang magandang relationship ang tao at ang Diyos. Ibig sabihin na pwedeng diretso na maibigay ng Diyos ang kanyang magandang plano para sa tao. At direkta din na makahingi ang tao anytime sa Diyos. Isa itong napakagandang relasyon sa Diyos at sa tao. Subalit, ito ay nag-iba nang pumasok ang kasalanan sa buhay ng tao. At ito na ang truth number 2. Number 2. But our relationship with God was broken because of our sin. Sabi ng Romans 3:23, For all have sinned and fall short of the glory of God. Tanggap naman natin siguro na ang tao talaga ay likas na makasalanan. Sa ating isip, sa ating salita, sa ating gawa, at sa mga bagay na utos ng Diyos na di natin nagawa. Sabi ng Isaiah 59:2, But your iniquities have separated you from your God, and your sins have hidden His face from you, so that He will not hear. So sabi ng Diyos, dahil dito ay nasira yung ating magandang relationship sa Kanya. Ang tao ay lumayo sa Diyos at hindi na ganap maibigay pa ng Diyos ang magandang plano niya para sa tao dahil nga sa gap na nag-divide ng tao mula sa Diyos na tinatawag na kasalanan. Dahil dito ay nagiging delikado ang eternal destiny ng ating kaluluwa. Dahil sabi ng Revelation 21:8, But the cowardly, unbelieving, abominable, murderers, sexually immoral, sorcerers, idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burns with fire and brimstone, which is the second death. So mas nagiging delikado ang kaluluwa ng tao sa impyerno kung hindi ito maligtas mula sa kasalanan. Ang problema, sabi ng Bible, ay hindi natin kayang tanggalin ang ating kasalanan at ibalik ang ating relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng ating good works, education, at religion. Sabi ng Galatians 2:16, Knowing that a man is not justified by the works of the law. Dahil dito, ang tao ay talagang walang magawa para sa kanyang sarili. Walang magawa ang tao para maligtas niya ang kanyang sarili mula sa bayad ng kasalanan. So, kung hindi tayo pwedeng maligtas sa ating good works, education at sa ating religion, paano ba tayo mailigtas? At dito yan malalaman sa truth number 3. Number 3, God loves man. He does not want man to be separated, so He gave His only begotten Son, Jesus. Sabi ng Diyos sa Hebrews 9:22, And according to the law, almost all things are purified with blood, and without shedding of blood, there is no remission. Sabi dito ng Diyos ay mapapatawad lang ng Diyos ang ating mga kasalanan kung mababayaran ito ng isang perfect na buhay at dugo. At walang ibang qualified na tao para i-sacrifice para sa ating mga kasalanan sapagkat sabi ng Bible, lahat ng tao ay nagkasala sa Diyos. Ito ang sabi ng John 3:16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son,
that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Since walang magawa ang tao para iligtas niya ang kanyang sarili mula sa kasalanan, ang Diyos ang gumawa ng paraan. So si Jesus Christ ang binigay ng Diyos Ama para bumaba dito sa lupa para magiging sacrifice ng ating mga kasalanan. At nangyari nga, 2,000 years ago ay namatay sa cross ang ating Panginoong Hesus dahil binayaran niya lahat ng ating mga kasalanan. Siya ang nag-connect natin pabalik sa Diyos. Pero, automatic ba tayong naibalik na sa Diyos? Atin niyang malalaman sa truth number 4. Number 4, we must individually receive Jesus Christ as our Lord and Savior in order to be saved. So dapat pala nating tanggapin sa ating buhay si Jesus na ating nag-iisang tagapagligtas para maibalik ang ating relasyon sa Diyos. Pero, paano ba natin tanggapin si Jesus Christ? Balikan ko ang John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. So sabi dito, whosoever believes in Him shall not perish. Matanggap mo lang si Jesus Christ sa pamamagitan ng iyong buong pananampalataya sa Kanya o by faith. Dapat mong paniwalaan na si Jesus Christ lang ang pwedeng magligtas sa iyo at wala ng iba. Hindi ang ating good works, religion, or education, maliban lang kay Jesus Christ. At naging posible ito dahil si Kristo na ang nagbayad ng iyong mga kasalanan sa cross. At ang dapat mo na lang gawin ay ang pagtanggap sa Kanya at sa Kanyang ginawa sa cross sa iyo by faith. Kung tanggapin mo si Jesus ngayon, ay pwede niyang maibalik ang iyong relationship sa Diyos. At pwede na niyang umpisahan ang Kanyang magandang plano sa iyong buhay at isecure ang iyong eternal destiny. Kaibigan, tanggapin mo si Jesus ngayon sa iyong buhay. Kausapin mo siya ngayon sa pamamagitan ng isang prayer. At inaanyayahan kitang sumunod sa dasal na ito sa pagtanggap ng ating Panginoong Hesus sa iyong buhay. Tayo po ay manalangin. Lord Jesus Christ, salamat sa oras na ito. Ay aking nalaman na ako pala ay isang makasalanan at nalayo sa iyo. Patawarin niyo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan at ibinaba ko po ang aking buong buhay. Ako po ay naniniwala na si Jesus Christ ay namatay, inilibing at muling nabuhay dahil sa pagbayad ng aking mga kasalanan. Tinatanggap ko ngayon si Jesus Christ sa aking buhay bilang aking nag-iisang tagapagligtas. At baguhin niyo po ang aking buhay mula ngayon. In Jesus' name. Amen. Kaibigan, kung ginawa mo ang prayer mula sa iyong puso, ay siguradong may ginawa na ngayon ang Diyos sa iyong buhay. At gusto kitang tulungan para mas ma-discover mo pa ang plano ng Diyos para sa iyo. Lalo na ngayon na andyan na siya sa iyong buhay. Sundin mo lang ang follow-up 1 sa lesson na ito. God bless you.